Lainas tubig, murag simo. Yo, what's up, Super Fam? It's Megan Super Migo. Welcome back to my YouTube. O karon, maligo na may ulan. Yeah! Yes, maligo may ulan. Ako mo dayon, ako lagi. Wala ni. Kani amo ang paano Super Fam. Wala ni. Ay, kiring sa taas kay sa buhan mo namang iring. Yes. Gasak ate kay katubang. Pamulan niyo. Ito tagulan, yes. Asay ka nagkuha ito sa Likod, punta na. kaya pag dito takakaon sa tuhod baka. Ito na bang banaon? Banaon na gusto mo? Pero kung sa paano mo? Ligot na Super Pam! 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 Rapapam! Sabak si ka na pakiramdam! Ram bam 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 bam! Rapapa! Pam! Super Fam, it's nice to be maligong ulan! Nice to maligong ulan, Super Fam! Woo! Pakiramdam pamparam pam pam. Gusto sana sabi ko ng bola. Alas walang buha nga mo. Ako ah. Klaro naman. Kita ako? Ah, warang klaro. Nagsige ko lang sa kamera. Paano lang makita ng ulan? Kusa-kusang. Ay, baka may gusto magdamig ka ng pala-pala. Gusto mo saksakin ko nga lang alam mo, ha? Wala. Sira na yung pala-pala. Ayaw na te, guys. Kung na, sakuan diha na oh. Palalayan. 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 Huwag mo hilabsaw. Iba na, digoon. Dollars iba na.
aligon si Ivana, mabi. Eh, Ay, tugnaw. Aning kanal ni Daan. Kani. Ano naman ang kanal? Mura ko ng US ni Amater, mag-produce ka tugnaw. Pindutas ko na lang na. Og maura to siya, Super Pam, na basa na ko kay nawala na po yung ulan. Subscribe! Wala sa Subscribe!